Ang PSE Index ay tumaas mula 6,950.51 noong June 25, 2021, hanggang 7,002.26 ngayong July 2, 2021. Ang performance na ito ay katumbas ng 0.74% na pagtaas sa index para sa isang linggo. Ang aming Magical Stocks ay tumaas din mula 505.6k pesos hanggang 516.23k pesos, katumbas ng 2.1% na pagtaas sa aming investment. Sa kabuuan, ang kinita ng aming investment ay tumaas mula 54.49k pesos hanggang 65.12k pesos. I-update namin ang tatlong batches ng Magical Stocks kasama ang 6 na experimental Magical Stocks para sa video ngayong linggo. Bago tayo magpatuloy sa ating update at kung interesado kang mag-invest gamit ang aming Magical Stocks o nais lamang na i-check ang pagiging epektibo ng aming sistema, mangyaring i-like ang channel na ito, mag-subscribe at pindutin ang notification button upang mapanatili kang updated kada linggo. Una natin talakayin ang performance ng November Experimental Magical Stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa November Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 20.72%, habang ang list performer ay MEG na natatalo ng -18.99%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong November 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -3.06% hanggang -2.34%, tumaas ng 0.72%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula -2.23% hanggang -0.03%, tumaas ng 2.21%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 2.31% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa 0.83% noong June 25, 2021. Talakayin natin ngayon ang performance ng December Experimental Magical Stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa December Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 10.56%, habang ang list performer ay LTG na natatalo ng -7.77%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong December 18, 2020. Ang PSE Index ay tumaas mula -4.43% hanggang -3.72%, tumaas ng 0.71%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula -1.01% hanggang -0.06%, tumaas ng 0.95%. Ang eksperimento ay nasa baba ng benchmark line, habang ang index ay nasa baba rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 3.66% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa 3.42% noong June 25, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng February Experimental Magical Stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa February Experimental Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 26.03%, habang ang list performer ay VLL na natatalo ng -10.64%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong February 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 0.35% hanggang 1.1%, tumaas ng 0.75%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula -1.58% hanggang 1.76%, tumaas ng 3.33%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 0.66% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa -1.92% noong June 25, 2021.
Talakayin naman natin ngayon ang performance ng March Experimental Magical Stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa March Experimental Stocks. Ang top performer ay DMC na tumutubo ng 34%, habang ang list performer ay MPI pero tumutubo ng 2.07%. Merong tayong isang signal ng sell sa ating 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong March 19, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 7.99% hanggang 8.8%, tumaas ng 0.8%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 12.6% hanggang 14.13%, tumaas ng 1.53%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa itaas ng index na may gap na 5.33% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa 4.61% noong June 25, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng may experimental magical stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa may experimental stocks. Ang top performer ay AEV na tumutubo ng 22.45%, habang ang list performer ay TEL pero tumutubo ng 3.51%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong May 21, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 12.12% hanggang 12.95%, tumaas ng 0.83%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 10.81% hanggang 11.1%, tumaas ng 0.28%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 1.86% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa minus 1.3% noong June 25, 2021. Talakayin naman natin ngayon ang performance ng June Experimental Magical Stocks mula June 25, 2021, hanggang July 2, 2021. Narito ang aming worksheet para sa June Experimental Stocks. Ang top performer ay TEL na tumutubo ng 5.23%, habang ang list performer ay MPI na natatalo ng minus 1.75%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa 5 experimental stocks. Tingnan natin ang trend na nagsimula naming i-monitor noong June 18, 2021. Ang PSE Index ay tumaas mula 1.45% hanggang 2.2%, tumaas ng 0.76%. Ang aming Experimental Magical Stocks ay tumaas din mula 1.37% hanggang 2.11%, tumaas ng 0.74%. Ang eksperimento ay nasa taas ng benchmark line, habang ang index ay nasa taas rin ng benchmark line. Ang aming eksperimento ay nasa ibaba ng index na may gap na minus 0.09% ngayong July 2, 2021, na nagmula sa minus 0.08% noong June 25, 2021. Narito ang aming worksheet para sa 3 batch ng Magical Stocks. Ang top performer ay SCC na tumutubo ng 11.9%, habang ang list performer ay FGen na natatalo ng minus 3.67%. Wala pa tayong signal ng sell para sa bawat isa sa mga Magical Stocks. Ang unang batch ay nasa taas ng market na may gap na 22.86% ngayong July 2, 2021 na nanggaling sa 21.36% noong June 25, 2021. Ang pangalawang batch ay nasa taas ng market na may gap na 2.78% ngayong July 2, 2021 na nanggaling sa 0.37% noong June 25, 2021. Ang pangatlong batch ay nasa baba ng market na may gap na minus 6.99% ngayong July 2, 2021 na nanggaling sa minus 6.88% noong June 25, 2021. Sa summary ng aming investment, ang unang batch ng Magical Stocks ay tumutubo ng 40.78% na nanggaling sa 38.41%. Ang pangalawang batch ay natatalo ng minus 0.01% na nanggaling sa minus 3.14%.
Ang pangatlong batch ay tumutubo ng 2.16% na nanggaling sa 1.46%. Sa pangkalahatan, sa aming investment na 451.11k pesos, ang kasalukuyang halaga nito ay 516.23k pesos, na katumbas ng 14.44% na nagmula sa 12.08%. Mayroon kaming tumutubo na unang batch, natatalo na pangalawang batch at tumutubo na pangatlong batch. Yan lang po para sa update ng ating mga magical stocks ngayong linggo. Salamat sa panunood. Sa susunod na linggo, ipagpapatuloy namin ang pag-update ng 3 batch ng magical stocks at ang 6 na experimental stocks. Quote: Focus, patience, wise discernment, non-attachment. The skills you acquire in meditation and the skills you need to thrive in trading are one and the same. Unquote, Yvonne Bayaji. See you in the following video. Have a great day ahead.